Hello guys! Meron ba kayong dalawang itlog? So kung meron, gagawa tayo ng sardinas na may dalawang itlog. So mixin natin yung ating sardinas. Tatanggalan natin ng tinik. Hindi po. Tinik sa ating sardinas. Yan. Durugin na lang natin guys. Lalagay tayo ng sili. Depende sa kaya nyo ang hang. At maglalagay tayo ng sibuyas. Maglalagay tayo ng black pepper. So, mix lang natin. Mix lang natin. Ang susunod natin gawin is magpainit tayo ng ating pan. So, painitin lang natin siya guys. Mainit na guys, maglagay tayo na muska. Painitin lang natin. So, ayan guys, mainit na yung ating mantika. Maglagay tayo na bawang. So, ayan guys, nag-golden brown na yung ating bawang. Shining star, giving, receiving, changing, believing, only then we could start.